namin. Matinabangon o very supportive siya. Dini sa Barangay Libertad. Sponsor siya sa atong disco for 2 nights. Honorable Mayor, thank you very much. Of Ma'am Vicky Mantresa, Madam. Murag nagbaras yun ang mga lagitik ng mga tag-binding. Nabangon o mga puhutan ng mga bisita din sa Barangay Libertad. Siyempre, ang atong mahal na mayor, ang usual God, narinig mo tabang, bagoy bukas na pagtabang din sa Libertad. Honorable Mayor Edwin Romanos Masbang, o si Ma'am Vicky Mantresa Agang, ligyahe pa ang pila pamilya, ikan sa Manila, na rin sa Libertad, para lang mo pangkita sa iyang support lang sa atong pista. In honor sa our patron saint, San Isidro Labrador. Ato silang pakpakan, mga kaisunan. So, thank you kaayo. Honorable Mayor Edwin Romagos Masbang sa way puas nga suporta gikan